Kita niyo ba yung yung orasan natin? Ang orasan natin ay may mag-8 na. Pero kaya na pa ako gising, guys. Ayan, so tapos nag-edit lang ako ng video, tapos nag-ayos na ako ng higaan namin, tapos nag-vacuum ako. Ayan, so tapos na ako. So yun, mag-8 na. Maga ako nagising. Ayan, so yun. Tapos, kakapit tayo. So yun. Tapos dyan ko yung labas, guys. Kasi bala ko ngayon pumunta ng city. Ayan, sabi ko, pumunta ako ng city, lakad ako doon. Charis. Paglabas ko ng pintuan dito, ako sabay maaga pa naman. Wala naman sa news na mag-uulan ngayon. Tapos ang sabi ay, aaraw ngayong araw. Sunny ngayong araw kanya. Tapos paglabas ko doon, ang lumig. Ang dilim pa. Foggy pa sa labas. 8 pa lang yan. Yan. So, yun. Yes, let's go. Let's make coffee. Hi guys! Ayan, so dito na ang ating kape. Tapos ito yung aking tinapay. Ito yung apple pie. Apple pie? Sa apple kasi yung nito, apple lica. Sa ganun yung pangalan ng tinapay na to. Ito yung paborito naming dalawa ng aking asawa. Sarap nito kasi. Meron kami dyan. Bumili kami nung karaan sa Aldi. Medyo may kamahalan lang siya kasi magkano to? 78 cents? Magkano yung 78 cents? Diba? Kayo na lang bahala magkano. 78 cents isa. May time na gusto kong gamitin yung coffee machine namin. May time naman na ayaw ko. Gusto ko. Depende sa mood mo. Kung kakape ka ng or ano. Minsan din mo na nagkakape. Minsan lang. Sarap. Ilagyan ko ng asukal. Kasi pag walang asukal, mapait. Kasi pure lang yun eh. Hi mga guys! So dumating pala yung aking asawa dahil meron siyang mabahabang break time at niyaya ko nga po siyang pumunta sa Aldi dahil sabi ko samahan niya ako dahil mamili kami ng mga something para sa bahay. So ayan, pauwi na kami guys. Andyan na kami sa aming bahay. Homie! So yes guys, ayan na nga po. Nagsuot lang po ako ng pants. Tapos nag-jacket kasi malamig po sa labas. Ayan, so yun. Ayusin ko lang ating camera para makita niyo ako mga mare. So ayan, nag-grocery lang kami mare mga something. So bread, dahil wala na kaming toast kasi tawag dyan mga mars. Ayan, so bread, wala kami yan. So ayun. Tapos syempre mare, bumili kami ng 3 kilong patatas kasi yan ang love ng aking Diyosawa mga mare. And of course, nagbili na din ako ng pang sabon sa panglaba sa ating mga labahan. At syempre, binilhan ako ng aking Diyosawa ng 2 pack ng sushi mga mare. Ayan. So, nakikita talaga siya ng mga paborito kong pagkain. Binibili talaga niya mare. Tsaka yung wings. Ayan. Ayan ay chicken wings mga mare. That's a marinated. And of course, conditioner, charis, para sa aming mga damit. Ayan. Tapos, syempre, yung favorite ng aking Diyosawa, the curry sauce. Syempre, hindi talaga yan makakalimutan, mare, no? Tapos, syempre, bumili din kami ng 4 na Cola Zero. That's my love is medicine, sabi niya. Charot. Joke lang. Ayan lang talaga yung gusto niyang anuhin. Ayan, no sugar. Ayan. So, mga mare, liquid ko lang yun, mga mare. At,
yeah, that's it mga mare. Nag-grocery lang kami very early mga mare. So yan. Let's go to Mare. Sasamahan ko yung aking asawa at tinatawag niya ako mga mare dahil kami ay maglalambingan muna kasi matutulog siya mare. Ayan, sabi ko sa kanya matulog siya kasi maagang mare talaga siya gumigising mare this week kasi dahil nga po mare sa kanyang work really bukod sa it's better early than late ay time is gold mare. Kaya so ayan mare, ang ating family for today's video is 9 euro and 10 cents mga mare. So bali ano yun dapat mare 19. Pero dahil mare pinag-anuhan natin ng mga bottles dahil ang bottles natin mare is nasa 10.50 euro. Ganun kalaki yung ng bottles natin mare. So yun siya mare. So yeah, tikop-tikop na dito mare at yes, that's it mga mare. Itatago lang natin yung ating parela ng ating asawa mga mare. At syempre, mare, mamaya ang ko sa aking asawa is ano lang naman, mare, patatas lang at saka dalawang itlog. Ayun na ang gusto niyang kainin, mga Marsh. Ayan. So, yeah. Ligpit ko lang ito at aking samahan ng aking asawa, mga mare. 6 hours. Mare, so ayun nga mga mare, nakabalik na sa trabaho yung aking asawa. Ayan, so medyo mababa yung kanyang ayun. So, ayun mga mare, alam nyo ba? Dahil nga, 'di ba, sabi ko nga sa inyo kanina, isasamahan ko yung aking asawa na matulog kasi ayaw niya yun na na halimbawa siya doon nakahiga tapos ako dito gagalaw-galaw, ganyan. Ayaw niya ng ganun. Gusto niya tatabihan ko siya, ganyan. Yung ganun. So, yun nga, tinabihan kami sa tutulog kami. Ayun, so hanggang sa nakatulog kami. Tapos bigla ba namang nag-alarm ang phone ko. Eh sabi ko, ha? Anong nangyayari? Tapos nagpa-alarm siya, nagbabibrate. Wala naman akong alarm na sinet. Parang ganun. Ang lakas talaga, ang lakas ng ng phone. Tapos pagkatapos nung sa akin, yung sa asawa ko naman ang sumunod. Tapos sabi ko, hala, ano na nga? Tapos pagkatapos nun, nagwang-wang ang lahat, mga mare. Dito sa labas, dito sa labas. Parang nagtunugan na, akala mo yung narinig na, akala mo may nangyayaring hindi maganda, ganon. Tapos grabe kinabahan, sabi ko, ano yung nangyayari? Sabi ko dun sa asawa ko, tapos sabi ng asawa ko, okay lang yan, nagte-test lang sila ng ng alarm. Tapos sabi ko, grabe naman yung pagte-test ng nagugulat talaga ako. As in, nagulat ako. Sabi ko, ano yun? Parang, talaga, alarming. Actually, alarming. Alarming yung alarm. Ganon. Oo, guys, grabe, kinabahan ako. Tapos sabi ko, anong nangyari? Oo nga, sabi ko, ganon. Ala, ganun pala yung tito. Tapos sabi niya, ano lang talaga yun, nag-a-alarm lang, check nila yung alarm. Tapos, ayun nga, yung sa phone, ayun, pindutin mo lang yun para tumigil na yung alarm, ganyan. Tapos may, may message doon na makikita mo, ganun. So, syempre, una nakita ko doon syempre is German. So, hindi ko pa naman yun masyadong ma-gets, diba? Ganun. Tapos, yun, sabi nga ng asawa ko na nagte-test nga ng alarm, ganon. So, yun, nagulat talaga ako. Kasi nakita ko lang Varno. Alam ko Varno Harning. Aray ko. Diyos ko. Tapos, ayun. Tapos, ayun nga. Tapos, ang haba-haba kaya ng alarm sa labas, guys. Ayan. So, sobrang haba ng alarm sa labas. Ganon. So, yes. Ayun pala yung way nila to waken up the people kung merong mga kung may mga merong kaganapan. Ayan. So, yes. Kinabahan ang lolo nyo. Ayan. So, yun, guys. Ayan. Pupunta tayo ng city. Hindi ko alam po anong gagawin. Basta maglalakad-lakad lang ako. Gusto ko lang yun. Yung ganun. Yung maglalakad-lakad, titingin-tingin sa mga shops. Ganun lang tayo. Sasama ko kayo. At saka, titingnan natin kung makapag-video tayo sa loob ng mga shops. Kasi may mga shops din dito na bawal. May mga shops din na pwede. So, I'll dito kayo later mga mare. So, yun. Linis-linis lang ako ulit ng konti. Tapos, yeah. Maliligo at sama ko kayo sa city. Ayan. So, yeah. Hello, guys! So, I'm ready now to go to the city. Ayan. Ito na rin yung pants. Ayan. Tapos, hindi na ako Tapos, ayan. So, nakapag-ayos na ako ng hair natin. Pag-dry na tayo ng hair kasi medyo malamig. Mainit na malamig. Tapos, ayan. Nilagyan ko lang syempre ng oil. Tapos, ayan. Gano'n ako. So, yeah, let's go! Sama ko kayo sa city. Hindi ako sasakay ng bus ngayon. Maglalakad lang ako kasi malamig naman. Maglalakad lang ako ngayon. Yeah. So, yes. Suot natin tong relo.
Of course, the glasses. Guys, ang ganda pa ng buko sa dulo. Kaso lang, ano na to guys, dry na talaga to. Pero, ayoko. Ayoko pa muna siyang i-let go. Sure. Siyempre, ang ating bag. Ito lang naman yung bag na meron tayo. So, yes, ito lang makikita niyo sa akin everyday. Or, you know, everyday. Every time I go out at walang problema. Anything is okay. Everything is okay. And so, yes. Ito guys, ang aking damit na galing sa Pilipinas. Nabili ko ito sa TikTok. Ito ay 129 ba to? Basta ganun. Sa TikTok. Ayan. Medyo parang laki ko tingnan dito. Char. Ito sa Primark. Ito sa Primark. Pero guys, ang ganda nito. Favorite ko to. Yan siya. O, parang straight cut siya. Yan. Tapos, syempre yung shoes natin. Na pang lakar. Or pang lakar. Hindi pala. Dahil shoes ang susuotin ko ngayon. Kasi ayaw ko magsuot ng ano. Ng white shoes. Kasi kakalaba ko lang nun guys. So, yeah. Kakalaba ko lang noon. So, ayaw ko siyang suotin. Kasi, puti! Charis. So, yeah. Yeah. So, yes. This is our outfit for today, guys. Char. Siyempre, mag-isa ako kasi may trabaho yung asawa ko, no? Sa haba ng hair lalo ko. Na ano yung ng bag. So, yan. So, yeah, let's go! Let's go to the city, mga mare. Mga mare, so nasa labas na tayo, mare. Open natin dito itong, ano ito. Ito yung shortcut dito sa main road. Charis, shortcut sa main road. Ang daming bus, sasakyan. So yeah, let's go Mars. Lakad lang talaga ako ngayon. Walking lang tayo ngayon Mars. So yes, update ko kayo Mars pag nasa city na tayo. Ay, so dito na pala ako sa city. Pero kayo na no? Dito na ako. Yeah. At naglakad lang talaga ako Mars. Pero sa ibang ibang daan. Hindi ako dumaan dun sa may sa Central Station ng mga bus. Dito ako dumaan sa papuntang church. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys kung saan dapat ako magsuschool, but fortunately, the school was full. Walang tag ito. Wala silang bakante next year pa. So, let's see kung makakahanap kami this year ng school. So, yes. Mga Mars. Pakita ko sa inyo yung harapan. Ayan, ito na tayo guys, oh. Ito school to, oh. School ng mga bata. Magkaiba kasi yung eskwelahan ng batang maliliit sa batang malalaki. Ayun. So, yeah. Ayan yung church. Ayan yung church dapat. Ayun, oh. Doon sa church na yun, yung pinapakita ko sa inyo dati, yung pinuntahan ko, dapat doon tayo doon lang sa katabi nun. Medyo malayo lang tingnan kasi guys, ginawa ko yung yung 0.6 ba? 0.6 kasi itong ginawa ko. So yeah, this is the school. Yan. 0.6 kasi itong ginawa ko, so parang ang layo, pero malapit na siya. Sorry. Ayan, so papakita ko sa inyo guys. Na tayo guys, doon kasi yung pinaka-city ay no. Doon sa may Saturn. Sure. Ito sa church na to. Ayan. Diyan sa gilid niyan. Diyan dapat yung magiging school ko. But, wala na silang available. Mga mare. Na slot ngayong taon. So, next year pa. So, yeah. Dito na ako. So, yes, mare. Dapat dito. Kaso lang, wala na nga silang available. Dito rin ako nag-test. Dito, sa katabi ng simbahan na ito. Yan. Sa likod yan. Yung may green. Ayun siya dapat. Oo, kaso lang. Ano sila ngayon? Fully loaded sila ngayon. Meron itong artificial ayun. Fully loaded sila ngayon. At, next year pa talaga. So, yeah. I don't know.
Basta yun. Update ko kayo pag nag-aral na ako, ganyan. So yun, ganito na ako guys. Try natin dito sa loob ng mga ano. Dito guys may DM, pasok tayo. So, tapos na ako din sa DM. Tumingin lang ako. Wala naman akong nabili. Tinignan ko lang. Tinignan ko lang yung presyo. So, yes. Mahal. Yung sabi ng asawa ko sa akin, bumili daw ako kung anong gusto kong bilhin. Alam ba, gusto kong bumiling damit, magpaano ng buhok, or any na gusto ko daw. Ganon. Sabi ko, parang hindi ko pa naman kailangan yun ngayon. Saka madami pa akong damit. Binilan naman niya ako ng damit nung unang dating ko dito yun. Binilan niya ako ng damit na mga panglamig ba. Kasi yung damit ko naman nadala is more summer. Kaya gano'n. So yun, nandito tayo sa may Saturn. Pasok nga ako dito sa may Saturn, guys. Here is the Saturn. Yeah, that's one. Hi guys, tapos na ako din sa loob. Punta ako sa taas ng Saturn. Dun sa may mga electronics. Wala lang, nag-check lang ako. So yes. Check lang ako dito. Saturn. At kinumpit ko lang kung pinagkaiban, kung magkano sa Philippine peso yung mga bilihin dito na ano, yan ang Saturn. Kung magkano. Ganun. So yes, that's the apreke. So yun lang guys. Guys, I'm done in the city. And hindi ko na makita yung sa ng simbahan. Yeah, and I'm on my way now, going home. Yes, at maglalakad pa rin ang lola ninyo, okay? And the second goal natin for today is to have exercise, walking. Yeah. So, yun. Tapos na ako, Marsh. Mag-inikot-ikot sa city. Wala mo lang akong binili. Dahil wala naman talaga akong sadyang bilhin. Kaya kaninang umaga na merong free time ang aking Diyosawa ay nagpasama ako sa kanya para bilhin ang mga kailanganin sa bahay. Wala naman akong kailangan bilhin ngayon, Marsh. Gusto ko lang makakita ng labas, Charis. Kasi kagahapon buong bahay lang din ako. Kahapon ba? Oo, yeah, right. So, yun. So, I'm just walking now here. Guys, I'm home! Saglit lang ang lola niyo, di ba? Charis, saglit lang. Wala lang, tingin-tingin lang tayo doon ng mga bagay-bagay na pwedeng tingnan. Charis! Tapos, kinumpara ko lang yung mga presyo. Charot. Oo nga, ganyan ginawa ko doon. Tapos, nag-ano ako sa Google. Tapos, pwede kasi, diba, nag-ano ako sa Google. Sabi ko, 400 euro in Philippine peso. Tapos, makikita mo doon. Tapos, basta lahat ng presyo. Tapos, ang mahal. Ganun lang yung reaction ko. Pinagod ko lang sa sarili ko maglakad-lakad. Ano lang talaga yan, part of exercise. Kasi, pag sa bahay ako, oo, gumagawa din mo sa bahay, naglilinis, ganyan. Pero, hindi naman ganun kasi nga, hindi naman ganun kalaki yung aming house na yung madami kang anuhin. Wala naman, masyado. Tsaka, tong bahay namin, minimalist lang. So, yun. So, yeah. Part ng ko yun, exercise everyday. At, ang sabi ng aking phone ay, na-complete ko daw ngayong araw ang aking walking goals. Yes. So, we'll do it everyday. Walking. And then, yung ating napagkumitan na dance fitness workout. Yes. MWF lang naman yun. So, yes. Tingnan natin kung papayat ako. Papayat yun ang goal. Charis. Joke lang. So, yun. Oh my goal ay. So, yes.
Ayun lang. Tapos, yes, kakain ako nung tinapay na, yung fita. Yun, kakain ako nun. So, yeah, guys. Prepare ko lang. Tapos, yeah, kain tayo. Okay, so, yeah, let's eat it. Oh, can't you see you belong with me? Oh. Na ako na LSS doon sa aking upload sa TikTok. Ayan. So, hindi nyo na nakita. Ito kasi yung apple pie, na binili pa namin. Tapos, ininit ko lang siya. Nandito yung ating mga kagulayan. Ito yung mangga. Tapos, nandito yung, kumuha lang akong konti. Tapos, ininit ko lang siya. Tapos, nandito yung natira. Tapos, nandito yung ating, laglag. Fita. Sarap. So, yeah, let's go. Let's put something inside. Let's put tomatoes. Fresh tomatoes. Cucumber. Sorry. And then the leaves of the forest. What? Another leaves from the forest. Yeah. And then we're going to put the meat. Parang shawarma na charis. Yung iba kasi ginagawa nito, yung gumagawa sila ng parang chicken, tapos iluluto nila yung malaking buong chicken. Parang chicken breast, tapos nilagay mga sausages, ganyan. Depende sa'yo kung ano gusto mong ipalaman, mga Mars. Tapos ang aking gamit, Mara, is this one, the Delicato Remoulade. Charis. Wow, Wincy, hindi mawimilin. Ayan, so ganito, tinapay lang tayo, Mari. Ayoko mag-rice. As of the moment, guys, ayoko muna magkanin, ha? Tinapay lang muna ako ngayon, kaya, yeah. Unang kagat sa inyo, wait. Nagugas ang kamay, mga Mars. Unang kagat, look at that, the kebab. Look. Dapat ito palang aking thumbnail. Charis, joke lang. Ba? Sarap. Ito lang ang lunch ko. Sarap. I like it. Sarap. Gawa kayo nito, guys. Sa bahay niyo. Sarap siya. Simple lang. Masarap. Art lang. Sarap. Mainit na malamig ngayon. Ngayon, anuhin nyo lang. Imagine niyo, mainit na malamig. Ganun. Parang katong spicy. Parang spicy. Ang sarap. Paano gumawa kayo nito? Kung ano gusto nyo, kung beef ba, kung baboy, kung manok. Sausage, sarap.
Healthy-healthyhan pa mga Mars. Isang ganito pa lang busog ka na eh. Pero dahil itong apple pie na to ay kahapon pa namin binili yan. Kahapon pa ba? Kahapon pa namin binili yan. So, kainin natin. Kasi baka masayang kasi may ano yan eh. May apple talaga sa loob. Apple, parang apple jam. Tapos parang apple na slice na parang ginawang jam. So yun. Ikot na talaga ako sa city. Para makita ang iba. Tapos, for exercise purposes din. Tapos, kain pag-uwi sa bahay. Diba? Ang sarap. Mango tayo ito. Ayan, parang apple mango. Pero yung apple mango nila dito guys, masarap. Hindi katulad ng apple mango na tikman ko sa Pilipinas na malalasahan mo parang parang may lasang gamot. Ito, masarap, matamis. Parang Indian mango. Ang tamis-tamis ng mango yan. Green pa ngayon ang nabili ko yan. Meron ako dyang sushi, nabili na aking asawa. Dalawang balot. Baka mamayang gabi ko nang kainin yun. Yung isa lang. Sarap. Bawal magkalat kasi naglinis na ako. Patay yung dahon. Para magsasangguyop ka. Ang akin kasing jusawa, hindi mahilig dito. So, mahilig sa mga gulay-gulay. Sarap. Nakamura lang tong dahon na to eh. Oo nga. May sausage ako dito. Isa.
Ito. Maliit. Kain ko lang. Kailangan ko itong sausage, oh. Kinain ng asawa ko yung kalahati. Sabi na. Nakain ko yung isa. Kalahati. Sarap. Cooking na pala ng request ng aking asawa dahil paggabi na. Ayan. So, ayan. 2 egg lang naman ang gusto niya. Tapos yung patatas, ay na ano ko na. Na, tawag ito? Na boil ko na. Yun lang naman ang gusto niya. Complete ang tawag niya dyan. Complete potato. And 2 eggs. Yan lang naman ang request ng aking asawa. So, yeah. Ayun. Wala pa naman kang gagawin. Yan lang, Mara magluluto. Tapos natupi ko na pala yung aking nilabahan. Tapos naplansya ko na rin yung uniform ng aking jusawa. So, all is well.